gosh! My name is Ice at today gagawa tayo ng isa na namang masarap na recipe. At ito, kahit baguhan ka sa pagbibake ay talaga namang yakang-yakang mo itong mga sis. At no bake ito, kaya no oven, no problem. At ito ang ating malagkit na rice. At ito guys, gagawa natin ang twist today at may idagdag tayo na talaga namang magpapasarap sa ating malagkit na kanin. Masarap itong pang merienda at pwede mong panimulang pangnegosyo. Kaya huwag na nating patatagalin pa. Let's do it! So ito, meron ako dito half kilo ng malagkit na rice. Ilalagay lang natin to sa ating bowl. Here, meron tayo ditong 1/8 cup ng sesame seeds. Lutuin lang natin ito, hindi na kailangan pang maglagay pa ng oil. I-roast lang natin ito sa ating pan for about 2 to 3 minutes. Then, set aside muna natin ito while we prepare our half kilo ng malagkit na bigas or glutinous rice. Hugasan lang natin ito ng pangatlong beses. Then, lutuin natin ito katulad ng regular na rice and let it cook for a few minutes. Then, tada! Set aside muna natin ito while we prepare this coconut cream or gata. 2 pack ng 200 ml ang ating gagamitin. And here we cook this over low heat, then add natin ang sugar. If you're new to my channel, hello there and welcome! Please support po sa aking channel by clicking the subscribe button below. At ito, pag kumulo na, saka na natin ihalo ang ating niluto na malagkit na kanin. So yan, ihalo lang natin ito ng ihalo until maging sticky na at totally ma-dissolve na ang gata. And here, we're done at ito, ilipat lang natin ito sa ating tray or any heat-resistant na molder. Lagyan ko lang ito ng banana leaves kung may available lang kayo. And mostly pagkakanin kasi, pag nilagay natin ito sa dahon ng saging, mas lalo itong sumasarap. And here, gagamit din ako ng square pan. Yan, flatten lang natin ito. And set aside while we make our latik na toppings. Ito, kailangan lang natin ng half cup ng gata. Pakuluin lang natin ito. Then also, we need half cup ng brown sugar. And here, I'm using muscovado. At add lang tayo ng half teaspoon ng salt. Then let it cook until maging sticky na ang consistency nito. Yan, ilagay na natin ito as toppings and just spread it over sa ating tray. At dito sa isa pa nating molder. And here, ilagay na din natin ang ating niluto na sesame seeds kanina. Then, just spread it over sa top and we're done! At eto guys,
luto na ito but you have the option na i-bake pa ito without oven. Improvise lang ating gagamitin. Ito dito sa ating kawali, lagyan lang natin ito ng wire rack. Then cover ito and let it cook over low heat for about 8 to 10 minutes. But eventually guys, luto na ito so optional lamang ito. And also pag may oven kayo, you can bake this 150 degree for 15 minutes. And here's for our no-bake sa kawali. Yan mga sis, medyo mainit pa ito. At itong sa ating tray yan, slice lang natin ito into your desired na cut. And here's for our first slice. Yan talaga namang itsura pa lang nakakagutom na. Swak na swak itong pang merienda mga besh. Akala mo mahirap pero ang dali lang palang lutuin ito. At kahit wala kang oven ay pwedeng-pwede ka nang makakaluto ng paborito mong malagkit rice. Yan, pang merienda man or pang negosyo ay kayang-kaya mo na mga besh. At nag-upload tayo every week kaya subscribe na at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated ka sa ating new recipe. And of course, di matatapos ito kung walang taste test. Ito, ginawa ko ito for personal consumption lamang dahil merienda time din naman kaya saktong-sakto itong pampares sa ating kape. At itong mga besh, sobrang lambot pa at kanina pa ako naglalaway dito. And I really can't wait to try this one. Sarap. At yung lasa niya, hindi masyadong matamis. Swak na swak lang na talagang makakarami ka. And it's really worth trying. At salamat muli sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo ating recipe for today. At next week, mag-upload ako ng isa na namang yummy recipe. Kaya sana po pagkaabangan niyo po yan. At huwag kalimutang mag-subscribe at i-click na rin ang notification bell para updated ka sa ating new recipe every week. Again, my name is Ice. Thank you so much and enjoy cooking.